din sa doon. Ay, yun ba, may disibat pero yan na... Oo, sibat na ako sa bago. Kasi ba, ikaw magkakaroon na talaga, nakagpuan na ano, mahal. Pero may din bagaputang nga yun, pali mo nga yun. Sibi na sa mga... Ito nga yun, Pila ka nga, pinusupan nga kayo. Puta mag-grade. Ipig-gray. Pinaregis ko ito na. Hindi man talagang parang ano, ako doon din, gano'n din nga. Pero ano yun din? Ay, parang ba't ako sa patos? Ano lang ako dati pero, anak ko. Eh, so, galing sila dito. Maganda sa turong ko ano para maturo ako. Oo na nga eh. Maganda na dito. Yo. Ano yung mga dito? Dedang kasi dito dito. Eh, kubray ni. United States ito rin. Nalay mo na sa langgi. United States ito. United States. Singapore. Ako din ako nga. Kasi bago ka nag-ghost ka. Eh, baka din ako ka. Ito ba? Yo. Para sa information ng puta mga matatagong panghayop na makamit. Bago pa ako. Parang ikaw na. Ako tanong niyo ako magdala ito. Kakataw ka lang? Ako kasi hindi gusto ko rin nagtaw na mga ito. Hindi ko na mo. Hindi, ano si Sword? Kaya yung pagkaroon ka. Parang nandun na. Pag nagkaroon ka, huwag yung narinig paraan. Eh, manusa ko siya, mga mga kakulit din. Alam nga si Tiyong wala ito ko. Hindi pwede mo. Mati ko wala. Ito naman nga. Ito ko Eh, man. Mano nga na white date, may white date, kasi sentrin ka, pag-birthday ka ano. Sa Blue Hotel, baka rin. Marinig ako na ng card. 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 Hindi naman pinapad. Nakawa na natin. Sa'yo na card, anong card? Ano, ito? Kaya nga, may pwede sa tao sa iyo. May puta ka! Layo. Gagi na, kasi nga nga yung tinda. Doon naman na yun, magyamo. Nakakay mo sa nung tao nga, pwede. Silong ko lang mga Blue Hotel na kayo. May kayo pagbangking ngay, gapo ko, dito dulag. Para sa baga, ang mga yan. Pero yun mo, dako mas yan, paglibag, di ba kang super type ko? Dako mas yan, mata ka pang dyan. Damay mangyari kita rin kita. Diyan mo dala niya. Eh, niya ko ito, kung yan ang ano, ang gusto yung baga mga selmay. Baka mas baga selmay na taluan. Dawa. Ha? Dawa. Dawa na doon ang favorite. Pag-kapag ka baba din, so kulang-kulang na. Ulang-ulang. Parang nice ka ano, kuya na. Dito, Kayla. Miyo kahit magabat dito siya na ano, na ito. Dito, okay naman ka na. Sige mo pa sa ano. Yan mo, dyan, pata naman, dyan, daw daw din. Dawa, lechon. Eko. Hindi ka lang, ano yun naman, ano? Kasi mga expensive na kayo, kita kayo kapag Ano ba? May pultang ay ba din? Dahil kapitan, ang Pablo Laon pa. Bagay pang ngayos niya, dinahali ngayos niya. Matagay na mga ngayos. Ako mo talaga niya. Kasi hindi mo ano ko biya. Bakit ko na ngayos? Kasi bang mo na ako tapi? Okay? Oh, good night. Ang tao na ito. Bumagay na kasi ang tao pa ito. iyo, pinapagay pa sana. Puro tayo. Galang ang mga Punta ko na Wow, sa Bye. Yung may bumili sa akin na ito. Ano may bumili
Ano, ganun. Utang ina talaga. Uy, hindi. Kailan ba? Ilan tumindi nito eh? Ilan tumindi nito? Yan ha. Baka lang kulagod. Tungkol pa para ako sa naayos. Ayan ba all? Ayun, kahit ko nga inayos ka. Kasi bang guys, bibing ayos Uy, ka. gago. Ikaw na ako, ang nagpawakas ako yung ayos ko si ano, kampang na ba si? Ano ito? Kasi kagdating nga duman ang mga gigay duman at hiso. Yan. Hindi ka nagpakasaan. Yan sa ano mo po, lupal-katanta ang mga oras ng mga ring-sirang, mga Hindi ko daw, yun daw. yata sa energy para tapos si Pilyo ko ako kung Ano mo kaya nga yung ano? Ito na kanuan. Ano yung kaya nga? Ano nila May bibigyan nila sila. Ayun. Paraan din ba? Kinagagalit niya nga. Ito na nagulubit na. Ako na ako, ako na parang ko daw ngari ko dito. Ano ko mo? Ngari na gising nga yun. Yan ito, ayan o. Ito, baka mo na. Hindi ko daw. Payment first. Ano ba? Payment first. Ilang hayop di ba bayad? Hindi mo na. Dapat mo ka ng pata. Anong nga may tilis ko? Hindi na kabayad dito ako na may tilis ko. Money for Money first. No, manayos ka ulit. Oh, loading ko, loading ko. Pero sa nalugod, pero sa nalugod. Pero sa nalugod. ano tago? Wala nga, Diyos. At first, ang tago. Video mo lang ako nga. Para sa video. Wakalasin ko ang pag-ano. Hindi na nga ni. Huwag daw ako. Bakal na lang, bakal na. Balik tayo dato eh. Open man ka sa port. Ay naman babayad. Ginawa ko lang nga yung hayop kasi king ko. Diyan na piyo, duwe na yung duwa. Oh, I want one. Kailangan naman ako ang hayop. Ewan ko ba? Kata ngayon. Hiling ko nga yung kaka. Abarya. Ito. Ito. Matahan ako na tapos sila bukil na. Di man nagano sa ano. Bubbles. Bubbles. Ano ni Ben? Ano ni Ben? Ano ni? Ay naman yan, ito na yung po. Jo! Ay, Jo! Deng! Katayin yung ako. Ayun. Wow, Jo! Mata, di nagigana Jo, 5 bucks Jo. Restart mo. Respect na. Utang ina nagatuwa ako naman. Ano mo ba? Ako naman. Bala Julio. Wala ka na ibusin ko. Wala. Ano ito tao na oras nyo? Ben? Good ka, di ba? Ikaw ito si Chloe. Ano oras Ano nyo? kayo? Sabi ko na. Anay, ka nagkalat ang panduwa. Kaya na. Ako pa ko sa kamot. Ano oras nyo? Ako na eh. Kung nakakawin sa kanang naglo. Ayun naman din pero. Nulo mo na likod sa Ay. Wala man ulit ah. Wala, sa likod niyo. Wala kang kita po sa hayop. Ano oras? Ano Pierre? Ay, magpalya ka nga yun ka. Magpalya mo ako. Ano? Apin kitang tulo, tapos hindi lang pati si ano, si Leonard. Kala ba si Marco? Sinda na ano, sinda na Chloe. Ano, post na 50 Baka ako na hindi. wala. Baka hindi. Okay man. Pila-pila tayo, siya matulid. Gabi ko na. Uy, nag-gaspit na kami yan. Ayun ko na ka, umunta na ako. Wala pa naman. Wala dito, puto mo dito. Ano? Ano ko? Yo,
na. Siyempre mo! Ay, tupa, tatay. Baba! Baba! Sa iPhone mo! Ice candy po. May ice candy ah. Diba? Diba po? Dapat di ba ba po sa Ay, kasi din ako. ating pwede? Ay, nasakawal ko din. Ay, pwede mo nakawal ko din. Ay, naman ka mga kumakaw. Tamis tayo ka mo. Matutawid lang na ka mo. Bangko pa ba sa kasagkawal ka mo? Ayos ka mo. Sanang po, sa akin nga sa pataral. O yung basa sa siya. Di ba sa paper pinaroon na akong kapsel ka na ang local daw. Ano? Di ba kung sabi ko yung tarong sa ako na sa akin. Nag-table ka ano ako? Eh, gusto mo ba na rom? Oo. Kada kumadala na sila, papel mo, mata mo sige sa papel mo. At sa papel ko, kailangan ko sa riyan. Nag-table ka nito. Nag-table ka na. Dala mga tanong ko. O, ito ay. Ito ko na kung kayo ba? Malok ka ba? Ito ba kasama ko? Baka pala mga ayos ko. Hindi ka burilyo. Kumangan yung mali. Pagkatay. United mo din yung ayos ko, tanga ka. Ako taka, united mo din. Be, be, matira ka. Nagkano ka? May pag ang hindi ba gusto mo? Ay, nakakawag ka na ako. Makakagina. Ay, parang ngayon yun yung dinding. Sige, okay na. Gumawag. Ano tayo pwede magkawag na? Bago yung gumakakawag sa kong asa. Ano? Ano? Nakabot na nga si Bubul na na. Yun na kaan. Dahil lang ay pamangkulta nga ito pagkawat ka mo. Patiktik ka doon kung ate. Ako pati makawat kami ni Minita po. Ayok naman ka. O ano? Ayok ka. Guys, makinti ka bugat ko. Deko pala. Kung kamo, kada ka master man. Yung kaan, ginagawa lang ka. Ayok ka masulit. Ako sa nama adyo. Gusto ko ba kami? Ako pinibali ko. Bakit nila ito? Pangit ang lahat. Nawala sa adyo. Ako pa nang galang chairman. Kagawad chairman. Bako lang kawat ang buko. Nung nasan ko ng kabataan sa education. Then sila focus sa ibang purpose na platform ng ito dati. Kaya ngayon na sa ng kabataan sa mga Afrika. Ito yung sa kawat. Sa kawat lang kasi nag-focus dahil sila sa mga aking ginakapagal ng pag-aaral. Hindi naman patabangan mo na ako. Hindi na ako mga-grade 11. Dito na ako college. Tapos pagkabot mo 5 mark, 37 ka, mga ka, alay mo, alay ka, ano, 11, 12. Take mo your Because you're fucking bubuling. Baka kung kaya. fix mo. Day, naglagay na nga ako. Yan ang ayok. Day! Pangit. Pangit. Umbay. Ganit, yung mga ganit, bago sinautangan baga. Ay sinagutan baga, hindi kayo buyaga. Ganit na, bigyan lang pulong, ano lalaki. Hindi ka nila nabulaw. So, ang pastor may RJ. Ang pastor may RJ. Iyon, limang, yan ang limang sa ino, sabi ang RJ kasi rin na ano. Kasi pinali, wala ba? Patalong ko ninyo. So, takbo. Kasi dilo na ako nagdingay. Di ba madilo-dilo naman eh, pero pakakawat ko pa mo sila. Pero, iba-iba naman ang mga gamit-gamit. Pero, I like, ano din, you know, because
Ano Kaya nga, no, because, sabi mo ka, no, because, siyempre, garay mo sa... Pero, sabon din dyan, no. No, because, ano ka, ha? Ano yun eh? Tama na naman. Kaya, ginawa sa yung puno, baka kung kaya. Ganun pa, ganun pa, Hindi ako natulog na yun talaga. Bubusin na, galing na bubusin, bulaw niyo. Sinabi ko rin, pagkaran mo mga ayos. Bulaw mo mga ayos. Uy! Oh, di ba? 7 days? Siyempre, ano yun kasi? Ay, Kate, paano din sorted? Sumanay ka ba galing yung picture ko? Ay, picture niyo? Jay, siguro yung picture ko nang yang galing rin. Mako, update mo na ako sa Facebook. Jay, di ba mangyari akong ano? Alat, baka mo na ako sa akin. Wala na ako kahit sa ano ko. Kaya palit ko. Ako na kuya palit. Inigo pa ako ano, Jojo, bakit ano tayo na alat ito, Dave? Guys, may ka na, Dave. May ano pa, may age. God, Jojo, bakit ako doon? Ano mag-ini? Ay, magtugang nga dito. Ano? Magpinsan, magtugang nga. Kaya lang na nga. Ito rin ako nagputik sa imo. Hindi mo na kayo. Hindi mo na yung tape. Mga purnahan ka dyan. Ano tape? Ikaw akan. Ikaw. Sorry ka. May pa dito tape. History siya kangan ito sa iya. Namaste! Kukamsi oh! Bago, dala. Ito, definitely ko sa iya. Ano tape ikaw akan tape? Pangas. Hindi na matipang profile ko. Hindi kayo na ako sinabi profile. Muna ko tang mora ko. Masa, di nga, muna ko ganyan, hindi ko pwede rin. Ito, oras picture ko nga yung pinilit nyo. Lihat, paano ito? Ganda na yun. Yung ako ko nga, yung Wow, kapag ganyan din mo na. Ay, nakita na yan. Ano? Okay. Take. Parang pala siya ngayon. At mga bigla nagkaroon ka na nagka. Tunay ito? Yun, ito na yun. Ito na yun. Hindi ka nagpagalaw ka ni. Gano'n ka ni Diaro pa ako ni. Yan o, tibita. Tapos mo na kung nakabedi. Iyo. Ginagawa ko na lang kung galing mo din natin yung pala. Yapon talaga. Pero ako lang po daw. Ay, lang mo. Ako, maliguro ako dyan ni Pero dapat di ako tipo bigla kayo pang regalo. Dahil nabarkada ko. Kuya niya kaya ko to pagkaritin. 1.5 lang sa mga. Ngayon ako rin niya. Ay, tumangason ako dyan. Magasa pa. Yes. Ito expectation. Kaya yung huli yan.
Ano, initit ang mura, gani. Ayun na. Profile. Para, gala ko bakla ba ng ginigadi? Makulubot talaga nga ay puta kaya. Hindi lang. Nakakulubot na. Dikutit. Ayun na sa nalubudong. Ay, mas mura ganyan ini. O, ini. Ayun na sa nalubudong. Ayun siya natin dati. Tapos, hindi mo kaya ulit ang mga ayun. Ano lang ang tip? Ito kayo dila, ito ka na ipag mo. May ibang ka, kung di nung bibigyan mo. Ito ka rin, Gibay. Di ito ka rin, Gibay. Lumalag ka baga picture. Ano, nag-gusto 30 minutes. Baka mo grade 6, wala mong gusto. Dahil so, ano ko nga, siguro na pwede na baga. Yung naman ito. Ito. Buhaya ka. Ayun. Pang ito. Lalaki. Bukong nila. Buhat mo naman sa lesson. Tilig ang ano. Gusto natin. Nata klasik. Bakit wala ba klasik? Rock mood ko kayo. Mas may ano rin bunga. Bago na ako dito. Iyo. Dahil nakangaki. Dagdag din ito, Pei. Iyan ang tunay. Yung pawagay. Tangan na pa rin din ako siguro. Ano? Okay, pag yun ang tito, ikan sa kuya. Matangos ang pakating ilong, patangos ang pakita. Ay, na tanawara! Isang hayop! Di ako nalit ang nag-video ko. Mga ilinuga po na ulit itin. Gusto, kaya mga Oy, picture na ako ngayon bago kayo sa ano ito kalito na baga. Kalito na kasi may kalito na siya may nagiging sa ano. Kaya makalito din pa yun. Picture na ako ngayon. Yes! Nga manjintik. Nga manjang.
Hindi, man. Hindi ko lang. Sino naman sila yun? Pwede ka mo sila yun. Pwede mo sila yun. Ang movement. Para di ko ito tata. Sige. Dahil yan, kaya ako. Gusto mo lang ako na. Uy. Kaya ko na. Nakalik na nga niya. Bili niya, umbot na ito, bili. Yan. Sabi niya, ba't ka nga yun? Marunong nga yun. Mood mo, no? Ay, escape. Escape. Yung laptop. Yung mga... escape po. Minsan kahit tiglagan lang tayo, escape po, escape. Yan, escape po. Escape ang laptop. Kaya minsan kaya, gari ba kaya escape tapos minamit na baga. Yung mga nakalata. Kaya siyempre, dinapong ka lang naman kung saan yung baga. Ano lang. Gari ba ganito na lang. Sige lang. Eh, kasi, baka nagano, anong kuryente? Ano si Mang Kuryente? Fish. Ilan piso ba bigyan mo? Lapit ang ayos na yun. 50. Ito na yun. Eh, ano gaya na ka ng mga sinda? So, nag-verbal mo? Ay, para sa lalaki? Yan. Yan, kamay na sinda. Ay, mura ko pag may ano, kumbaga. Ano ba kayo? Yan. Ay, ano ba?
Baka mag-video dito rin. Mag-video yun. Ay, kaya ako mag-video. Tapos yan. Bisa, kapangit na yung parang yung space. Wala na yung doktor. Tapos yan. Ada pag may gano'n. Ang problema, pa lagi, no, galing? Iyo. At ang ayun. Sama, sabi niya. Nagtanong pa ba siya ako muna naman? Kaya hindi ako pinis ang mag-regular. Mga na-English kayo? Ha? Inspirational. One. Eh, invite ka. Period. Menstruation. Kaya nga, menstruation, sabi mo nga, ano, menstruation nga, di ba? Kasi may ano, wala ko ano, jambul sa ano. Ano mo kaya nga Ano po? Di, ano nga ito so ano? Saro? So, masturbation. Masturbation. Ha?
Sel-sel. Anong third day mo? Anong third? Hindi, pati. Kahit alam ko mga yung anong pwede na pencil, picture. Ano na pinag? Ano na tayo? Bot. Ano? Malive ka? Sige. Sige. Ano iba na dito? Bigyan na. Bigyan na. Birthday na. Babae, tanga. Baka malive kaan. Tanga, inusti ka muli pa sila. Wala, puta kayo na tayo kapila. Diyan nga, ibaban. Bigot nyo, bowling, bola. Ha? Iba mo yan. Si Chichi. Napalitan naman daw. Ano, 1,200. May nag-birthday, daw walang birthday. Ako, yung upang hindi lang sa Tulungan. Tulungan, pwede makatakot dito sa tulog. Hindi yun. Hindi makatakot.
Ano? Eh, kunting bundok, hindi madapot. Kunting bundok, hindi madapot. May kinakaitinda din yan naman kung sino yung nagaganon. Gamitin niyo ba ka? Yun. Sige. Saan ba yung mga May video, ilulagay ko na. Ay, kasi di yan. Basta yun. Mariro. Hindi ka ba natin? Sige. Basta, hirap. Hindi na kaya nakalaw dito kung kumain siya. Dali. Hindi na pa marami.
Kaya nang nagaway, parang gusto ko na... Di mo ba nagsasagalak na? Dahil kaya nga ito nag... Oo. Nagsasagalak na. Hindi ako nagusto. Ay, hindi ba nagsimbak na siya na siya nung Yes. Ako nga hindi ko masyadong gusto. The Curtis Sailing is gusto ko lang advantage. Wala na ito sa ano. Diba mo? Cancel another moon. You go so big. At kaya ang gusto ko kapag pinasila ko ito. At kanta. Ay, naman, Dapat nag-iinit tayo sa amin. Ayo, kanta ka. wala na nga, kasi kasi nakakausap sa plaza sa volleyball naman sa isang. Pag ito na ko nakakausap sa volleyball sa plaza, hindi, pero kumain yung dahil sa iyo. Unang mag-iba, nagsasabi na dito. Ay, sa ulan lang, nagpaka sa may court. Heaven, I can't bring you down. You're so beautiful, life. You're magical, Mr. Right. So this dawn, when I be alright. Nakaturo ng It's under water, but I bring you back. Your crazy night, I'll go by. Kasi pag kinanta ko hindi sa video ko, hindi ko masahod na mga. Sabi ko ka na mag-aray. Kaya ganun kayo, bagay di ako nakasahod na marinig. All your perfect information. Bukan dia nak dalam kuat, dia nak awak kerja. Kalau dia aku, dia aku.
times do I have to tell you? And when you're crying, you're beautiful too. It's always greeting you down, I'm around. You're everything. You're my downfall, you're my muse. My worst distraction, rhythm and blues. And then stop singing, it's ringing in my head for you. My eyes and the water. Your face and I'm out of mind. Sorry. Curtain your edges. All your perfect imperfection. Give me all. Wala ko din nga ito. Ano gusto mo din sa kanya pag ka? Ha? Tapos 1,000 yun. Years old. Lubitan sa natin. Cards on the table were much showing cards. And my heart breaks. Hindi, magtigsabi ko ngayon. Pinatila ko ayo. Dahil mo na ako sa YouTube. Imbis niya mong tinawag ko sa topic. Pangarap kabaw. Imbis na ikaw na uod ang topic. Kaya ako na mag-topic na iba. 1,000 years. Hindi, mga gusto ko rin sa topic. Kapag yata po yung sakay ko. Ano ito? 1,000 years ito, Lee? 50 years old. Ano ito, Lee? 1,000 years ito? Ano? Ito. Ah, 1,000 years pala na hayop. 1,000 years of tradition. Traditional, pwede pag pangkasal. Tatay ka umayos ka na kawin sa mga report or na at ikaw kanya para sa mga ito. Kaso ganito kanina pang simbang baga. Yung mga ito yung nagtampong gabi. Pang simbang. Pang simbang. Sila sa mga so, ano, Kapag mo daw ka. maray pa, sabayan mo, iba ka lang, sige, sige. Secret na ito, secret na ito. Matapit ka lang, patapos secret, pero panahon sa lang hayop ka na, ibuan ka tapit ka lang. O, putang nga, sikat na nga sa YouTube. Matanong ko, ang sinapos niya, sabi niya ba, ang machine ko, may sabi ka din. Hindi ka dahil sa inyo. Sili. Hindi ko na, kaya na gano'n. Kulita.
Mga itamig na mo dyan. Ito, hindi na lagi. Pinali mo siya pa ng Sumpah mo ito ng youth na daya. Hindi na yun. Sa ito kanta ko. Ay, pinapag ko. So, ano? Ay, tito, mong green ako dito. Kasi ninipi, ay, pinos ko. Ayun, ayun, oh, may pugi na dyan, ay, dyan. Mayroon ko po dito, kukunin ko po. Alin na dito, mga alas, alin ko po dito. Ganito. Alin na ko doon. Di ba niya isang sila lang nito, dahil ko na tayo. Narinig ko dito na alin, ulo ka. Kung live, ako ka nang kukuha din. Bakang to ba ito, Pe? Kasi na, 2 years, 3 years ago na. 31 views nga, pala na ayun po. Ano, Tate? Ayun nga, makantate. Ayun, ako. Ano yun? Anong intro? Sa option? Anong intro, Tate? Ano intro ko daw? Dahil ulit ako. Wala man. Wala man ako. Hindi man. Video mo lang. Ikaw pa ako hindi pa sa duwa ito. Mani po. Mani pa. 1-1 naman pa kayo ito. 21 kasi niyo. Baso! Hindi na palo ka. Pinaka-alex na yun. 21 views. Siguro kung sinyatuloy pa na ikuta. Ay, ma-vlog daw Gary ako nga yun. Hi guys, welcome to my guys. Ano naman siya, no? Hindi yung ano.
Tuwi! Hindi ka talaga eh. Kaya naman, katamatan po, nakikuta ka. Ate, may volleyball na ayos. Volleyball kayo dito. Talaga. Volleyball yung plato? Oo. Ay, pwede nga. Ay! Oo. Oo. Yung pag-ball talaga kayo na ulit. Ha? Ano? Kita sa university, letter C. Anong walang university? C. Tingnan. You never see C. Di ba ka? Yan C. X. Oh, diba? Taka, kaya nga ni university mag-team. You never see C. Alam ang minkada, emo managin ang C. May word ng never. Hindi mo talaga. Puta ka din. Ay, kapil na dito. Kung may word ng never, may C. Wala ba yan dyan? University. Ano dyan sa'yo? May word yan na tighanap. I let your word, only say. University. Oh, ano lang anong letra hindi makita sa university? You never see. Never mo da amali kan Yan. Oh, wala makamukha ka sa alphabetically siya.
Naog sa mo. Ano, mamong, may siyempre wala pa ako dyan. May kalat na ba ako? Kaya, Ibon mo yung kapulong sa Taiwan. wala. Sinayos ka. Ang ilan dapat kasi, Free. Bantay din ko. Para sa kita. O, diba? Sige mo. Baga. May kaya paano na di? saya, ikay ko sa'yo. Madali ako. Ray, body? Siguro, wala na magsarong siya pinag-aabot. Wow, feeling mo talion. Feeling. Matalang sa dinadek ko tingkat orang materi dengan tengah dari kesamu. Dia mau menangkau usulnya. Nako. Isda. Mas ka iya, no? Iganong natin sa algebra. Natapik din do. Sige. Ha? Anong topic? Anong anong ano na ako dyan sa algebra? Dia makan ikan. Dapat, no? Cuma kami nagad algebra. Ikaw bang ba to? Ha? Pero, so, all method. Nano kaya nga ito din. So, all method, ikaw ka ba to? Sa first upper year na. Kami tangan talaga.
Ba din na? Hindi mo na. Investigator guide na yun. Dito. Kaya nga tama. Kaya nga tama. Really? Really? Diba na ako mag-type kayo? Para ko sa nagkawin dito. Okay na lang, cellphone ko. Then ang cellphone. Ay, cellphone, marabasin mo na ako.
Yung siri ka na sabi mo ka, Jake. Siri ka, Jake. Ano sabi mo? Ate, ate, anak ko nga, sabi natin sa kalit naman natin. Mga tumawar ako sa amin dahil sa kalit ako. Hindi makalo din, hindi makapalo din dyan. Ay, kang kubayan. Hindi, may kasalit niyo. Makakaano ka dyan. Hindi, nagkawat niyo. Nagkawat kayo sa inyo. Ha? Nagkawat. Wala niya, sabi niyo. Wala ko tinulog natin. Naman, boss ko ano. Tama ka, Jake, to. Dami. Ano? Labi-labi mo. Ang telephone ba nga kasi meron kang babae. Hindi mo ba dahil ito? Parang alas mo ngayon. One, two. Nakadila pa yun. Baka na isa. Makadikatan. Pero kasi kayo, baby, nagkapunta ka. Ito sa 8 ounce. Kaya Sa late. Sigatin sana. Ito sa 8 ounce. Ako nga yun. At nasa phone. Pwede ka niya ba dito? Madam. Yun ang naisip. At nasa okay na sabi ko. Ano siya ako nakawat eh. Pwede makawat sila. Yun ang nangyayip ka. Wait lang lang. So, mag-phone. Ha? Hoy! Mag-phone.
Yes. Yeah, the mga face. Sabi naman natin, mangwan. Yung mga kaya naman na yun, wala mo naman ang mukha ng piso tulong. Ito ang anak ng bangas yun. Wala mo. Ito ang bangas sa dungan. Parang makakadyo pa. Malaw na to si JP. Malaw. Sa Iran. Isali yan. Yun, yun, okay to. Gusto ka? Yun. JP, bako. Bako. That's good. Ano? So, pwede nyo bigyan pa doon. Ano sila? Alam mo sila pa. Pabalik ko.
mo. Oo, ano ba lang yun eh. May joke ako. Ay, may Diba na? shit. Oo. Wala dito ka. Di ba pupunta kami? Naman, Chris. Uy, bakla. Uy, stop, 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 yes. Saan nga ako sa atin sa Liverpool? Ito ang choice na ito. Sabi niya nga doon, nakakapit mo. Selika. May ano ba? May ito ba? Pasa mo sa messenger. Masa ko yun siya. Yun eh, ako siya, nalaman ko. Hindi naman ko. Isa pa, so, yeah. Okay. Ikaw, paltero ko to. Ikaw po. Ikaw, tumigil.
Ulitin. Napasa ka na yun. Ulit ko daw. Hindi na ako. Paano mo magkaon? Paano mo magkaon? Magkaon, hindi. Puto, bagit ako. Bagit ako. Ang ano kaya na? Wala sa pagkakabo. Oo, paano? Di. Kikita ko ko. Tuto. Wala ko din. Ika daw, hindi ako pagpapaligalit ka. Nakaya lang ito. Oo, dali. Ano daw na ko na? Siguro ko mo pa. Nanawak ka. Ako mo. Ako na. Balik-balik ingat ka nga. Balik ingat ka. Bakit mo nga ito? Algali ako. Anong pinagsa? Joy! Ed! Joy! Wala ka mo yun. Wala ka sa'yo. Thank you sa pag-worship mo na buko. Ayaw mo na mga buko. Okay po po. Marigin ka po.
Sheesh! More than that. Late. May hilo, Jo, saro. Hilo. Sira. Hindi, pili tapos bahay ni Saro sana. Saro. Saro. Ibili, may yung ba, Jo? Hilo. Kita mo Buta ako pang ginanapan ninyo. Ano, ikaw dito? Ikaw, paano ikaw? Order. Sige, 15.
Ako na po na makawat ka, no? Give it to me, bro. Give it to me. Four. Ay! Tay! Wala na to. Kaya ko na kumatawa. Todo dito sa ng buhay. Uy! May dalaga ng ako si ano. May dalaga ng ako si You know, Grabe nga litro.
Hindi na, tatit, best drop. Pangit ko naman eh. Wala, tatit. Ha? Ano? Ano gusto mo? Bubble gum, strawberry, apple, mangga. Ano na ka na eh. Wala, tatit. Compute. Wala nga pa sa kapatid. Medyo maganda to. At, ano, alam, di ba, musik ko. Alam mo, Mahal sa gabi sa loob. Ayaw, sa kuya. alam nga, ito.
Okay. Makakarating mo lang. Ha? Gamitin ako kayo, no? Okay, makapit. Today, I never had a job. Nakadilit ka na nga eh. Nagalat na, tapos naman sana. Sila? Sila lang. Sila. Nagkara kape. Okay. Ha? Wala naman kayo magamit. Sige naman sila. Wala sila kape. Ano ka nga mag-ikot ako? Mawara yan. Pero ayun guys, yung mapilit ako. Okay? Ano naman sila kami? Hindi ka na. Kaya ba? Ito na. You? Basta tagal. Bullets ba? Tara, tara, tara. Dito tayo. Mamaya, bullets break na. Dapat dito. Diba? Oo, diba? Balon mo eh. Bawa. Ikaw, yung pinaka-
Sirik! Pagkapatay mo yan, Ay, Santa Fe. May pula ka sa Santa Fe. ako, Ay, Ershad, ay, mati ka mo sa Ershad, lalo yung Plus, ito sayo, pula. Plus, lalo yung sayo, Ershad ka. Okay, talon. Talon. pabayaan natin. Okay. Ano? Sige, ganyan ka ha, ganyan ka. Sige, ganyan ka. Dahil ka mo lang, Santa Fe. Yes. Bakit paduga? Alin paduga? Paduga. Wait lang. O sige, patayin mo lang. Sige, ayun na ako. Bago nag-i-spam, bawal spam. Ano yan nag-i-spam? Wait, kami ba? Wait. Hayop ka. Okay, talong pa. Sige, isa pa. Lubat ini. Inat ka. Okay, ano long red low yan? Long red low. Ikaw, diyan ka muna pumalikot. Game lang, game lang. Raya. Alam ko, long red.
Fucking bad, bro. Go ahead. What is it? Sorry. Sabi ko, anong oras na tayo? Okay. Okay. Ito, hindi ko alam. Kaya, lower tayo. Ha? Paano sa katapunan? Paano sa katapunan? Yan ako. So, paano katapunan? Ang katapunan. Sabag lang po kung paano. Dami na po.
Dubai to siya? Subay sila. Ah. Tapos, sa kung banda, sila bilang. Hindi. Tapos, saan tinanong? Saan Subay? Okay. Sino makalo? Teka. Gago. Pwede ka, huwag na kayo. Hindi na po. Uy! Uy! Oo na. Oo! Ito sa bisa na.
Why? Damn! That's so nice! Palis ako. Ow! Kamatayan by 3%. Out na sama! Balik ako na sa tagal ko. Okay, labas. Oh, di ba? Lakas ko. Lakas ko. Okay, lakas ko. Hero. Ito yung order ng design ng painting. Ito, design ng painting. Nablo. Tulog, bilis ba? Gawang bilis. Patulog, patulog, patulog.
Ito, gago. Ganito. Arotado. Alagibo, alagibo. Tol, magkakit natin. Yeah. Maki-agi. Oh. Panalo. Siya, punta ka dito siya.
Marami ko rin tao. Pero hindi ko po. Ito sabihin ako rin sa kanila. Ilan ko ba siya, no? Ito, ilan ko tayo. Ilan ko siya, no? Tingnan mo, dito, punta ko dito. Nalito. Agit tao.
Pinsawa. Init ako. Nahulog na. Paano kayo dyan? Ang tama sa dyan, bigay ang bago. Kaya yan yung burger. Ganyan ang mapon mo. Kaya yung burger yung mataba. Mapon mo. Alayo mo muna yan, o. Yan na, ano. Mataba yung burger. Alayo mo. Natumay din. Alayan ako lang. Kasi yan lang lang. I-abandon na siya. Ikaw na, inalit ko pa lang yung mataba. Yung mataba. Kaya lang naman pala yung Okay, so, ikaw ko, ah. Tara, baba tayo. Okay. Ano ba yung plastic ko? Ayan naman, plastic. Nice one. O, diba? Ilibig sila. Ano kasi yung 11? At Jared, nakapala sa 11 na sana. Or parang nagugulat pa. Ay, kasi naka-plastic yan. Sabi natin sinunod. Ako na naka-plastic. Sige mo ng mga papatulahan. Marami. Mga dalawa.
Gago.
Kak Ros, apa dia? Bisa nih.
Ito, pagkat ko.
Oo, iba yun, lalo sa pusong laban. Pero daw ano din nata
Right. 46 na ano, laog. Groceries. Baga. Baka mo. Ma'am, ano yung iba mo? Ano yan? Ano ikat-take daw sa anong store? Napalaw niya. Joseph.
yung kapon. Parang ano na ako. Ayun lang. Wala na, wala. Wala po. Ako na yun. Okay niya. Yun, yun. Slash. Word. Yun. Lagot.
Pero Ranji, gusto mo ko. Kapakalan pa ako. Ano mo sige?
Niya. Niya.
Ay, nangyari sa ulit niya. Saan? Pinaan niya bulat? Oo, tapos inabot ko to, ano, Manila. Nabot ko na. Ay, saan ka? Ikaw? Tawag ko dapat na. Ay, iangat pala dito ka. Dito mo na dito. Totoo. Totoo na dito. Paano? Tapos, tawag ko sa Manila. Inabot ko na. Naralo ako. Nangyari talaga sa mga. Saan ka na? Nata. Saan? Saan sa ulan? Ay, pag pula man lang. Like, ano, mataas mo rin yung traffic. Kuya, maghulog ka. Saan ka? Ano yung sa negro? Makatakay ka mga. Nagalisan na. Kailangan mo din di ano. Apat na ako sa pitik ko. Magbabali ako dito. Baysay. Para ako sa'yo. Ano na yung word? Word. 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 Wala, hindi ko siya alam yung word. Word.
Ano po nang wala na po? Pero, balik tayo dito.
Ako, iba na.
internet, magsalita pa, ano pa ba, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako yan, magtapos 10 days. Ikaw ganun ako, sira na naman. Dali ko na kaya, dali ko na dito. Maraming niliya, kaya yung 5 lang. Kahit kung ginagawa niya pa, mag-itawa. Diba ba, mas pinipit yung ulit na yung sapo. Kaya, tapos lang, pinipit yung asa na. Kasi tapos lang pa. Grabe. Hanggang kataw sa iyo po. Mapayalig yung sa iyo. Nagkasa ko yan. Ibang para sa iyo, buruk mo, hindi na dahil hindi pa. Ang pinakailan ko dahil kasi yung kasi mga ko na kaya may dalawa hanggang 14 talaga tapos ang parang lima ng lima ng dalawa. Kaya mo, hindi ba para sa dalawa dito, let's sa with ang dito na look mo, gawin ko sa iyo. Dali ko ba ako sa gamitan na ako
Kamay. Oo nga. Okay.
open pa, no?
Ano sa mo? Ha? Ano
Matutulog ka sa start, level 50 ikaw na yung nagiganda. Oo, kasi nakakahirap yun. Iwas na lang ginagawa ko sa physical. So, tolong ko sa email. Ginagawa ko sa scale. Nata. So, dali ko magpapalit na. Libre na kayo ni Say? Ha? Libre na kayo. Ay, ikaw. Hindi na ako pwede sa na to. Hindi ako kasing gusto ng Say. Say? Say? Happy birthday. Ay,
University. I ay gayon. Ay, di. University. University. Kanina ka na. Ay.
62 na, di ba? Ilang yung pag-buhay nila. Wala, mabuhay niya yun. Ano mo, ang gulis na bahay mo. And with your
Oh, piso! Oo. Kaya ka sige. Kaya hindi ko kumayo ko. Makapali. Okay, sila po. Iba, usap sila ng gabi. Pag sila nagka-post, hindi ko na nga rin. Mar, totoo ka Mar magpalit ng password sa ano, Facebook. Palitan daw eh. Ano yun? Hindi ba makatalim sa mga hindi?
Inaw na lima mo pusuwad mo. Ano na? Inaw. Ano? Bado mo. Pinabado. Bado mo. So ano? Inaw, bado mo. So ulit mo pasuwad mo. Ano kayo kalit na pasword? Hindi ko mo tanaw. Di mo. Ka. Siya naman, siya naman. Ala. Wala. Ikaw ang patawag ako. Uli na pantulo. Ano Wala nga. Pindot ah. Nakulo. Ang pindot ka pa dyan. Nakulo. Ito, kasi mo. Laman. Balik na ako. Lagay na doon. Ibo mo sa'yo mo. Mawawit ka, Pe. Kasi hindi na content. Oo, yun. Hey, paano mo hindi ba paano? Yun. Magpalit ba ganing ano? Spinan? More than this. Yang jasa. Saya pakai. Dulu. Kita. Yang. Go. I look people. Nanti. White hair. Big day. Big day. Bulong. Big day. Kuman. Kuman. Kaya. Magwala naman pag ano? Sampo lang yung space.
nga ba? Ayaw. Hindi ano pa ayaw. Sir. Parang may nanginginig din. Bakit yung video ka naman ikaw? Lalo na mare. Wala akong pakompo. Lahat akong video din. Talong argano. Talong si. Pagtalong si. Paano lang di magpalibig mo sa ikaw at na video? Ay, takla. Wala ka ng 50.
Slow kaya naayib ka. Slow pa yan. What's wrong? Isang pusoy. Talaga nga.
Easy! Dali.
Bubok. Yes, sir. What is the man? You know, for all people of the district, man, Ugo, Maghapon, what is Pagkakot, pagkakot, huwag ka mag-grabe. Oo. Natrabaho ka po yun. Kural daw, yun. Pagkatibo ko ang kural. Ipod ko. Kita ka na Tingin ko ko yung taga. sinabi ka pero sinabi ka pero ay sinabi ko kulang data. Ang gapong ba ito kung tumulong? Nako, namin. Popcorn.
May ka sa plaza. Hindi ko naman kumakain ka naman. Nagsimura mo na yan, hindi mo ako. Ito ba sa bibi? Sabi ko, ito. Ano ba? Okay. Okay. Okay, nangkat. Wala na, lagyan ng bukol. Message box pa yung bukol. Okay na natin sa mga baruhan. Parada, mga kalotpi. Parada rin, parada. Parada dito, mga kalotpi. Parada. Ako, dito ba kung parada? Doon, sa tanong ito. Division ulit. May parada nga. Parada, parada. Uman.
Alam mo, kung ano ka dito ba sa Kalawatan, marami nagkatuloy sa Ganyan. Ano ko parang? Pero sex. Bukas, ano magiging tulad dito? Hindi ko ba steak? Para din sa tayo. Kaya naman nagpag-ano. Parang ready.
Wait, ikaw, Sarong laba ng yakot. Ha? Hindi po. Ha? Ito po.
ganang kutsilyo nga yung kutsilyo talaga yung ano ko. Bakit ang hayop ko?
Stick. Ew. Typical picture. So, Kelvin, yung yan, nakalusya yung medyo. Kami bulat kita mau gaya, mau bulat kalau udah bikin apa? Apa itu supaya ayat sa itu alergi tulis na ako hindi ka pero may tingin niyo may hindi ko pwede gusto nila niyo yan hindi na gano'n ako yung nga gusto ko nga sa order mo na kaya gusto ko mag-gawin sa bago gusto ko sa Mura gusto mga pada-pada nag-glory. Init pa sa init pagano, yaw sa mga mula na nag-glory. Pasa ko ya, tapos sa ano, dito na gano'n, bilangin ko lang sa baga. Kami mga sabihan kung ano, dapat daw na wala pa ng pagkakita sa yaw siguro sa mga nuna ang sa baga o dito, dito ko ba nag-glory. Kung taal ko mga nag-glory, kung mga wala nag-glory. Kasi pas buwit din ako eh. Hindi ako, kung di gusto nyo naman yan, ang height ako nga, yung mga hiling pag maabot pa kang sa road, parang naabot. Kaya sa mga duwa, ay duwa, kung nito, kasi nilulupa ka, nagay na ako. Pero ikaw, nila, kung nagay ay suicide. Kung ano nila, ang out ng mga lahat ng
Or level parang lupa. Ang tawag niya talaga pangyayari. Tapos ang may natin, kung ano niya talaga. Lupa, lupa ganun. Pero wala kung magbilang lupa. Para ano mo, wala lupa. Kasi na baga, inato ito, inato baga palo. Kasi baga nakalat. Palo niya. Ako din naman, tulong mo gusto nila baga. Kaya kung ano talaga tawag niya. Or, tutangin wala. Ano mo ko sa akin? Ang gusto niya, dyan na nagdadala para nagdala ng buga. Ha? Kung ang pangyayari, may libre sa akin yung mistake, diba? Kasi mo, gusto mo, ito nakabalik ko. Kung ako nagsabi na, magkakaw na, ayun, gusto na ang piyo. Ayun, gusto ang piyo. Ayun po, so galing na ilin ko kaya ano, tutuloy mo lang ano. Para sa iyo, ay ano, bago, ito dyan, yun na, kasi bago nga lang. Kaya pero mo magpapakawan, iba nila ang baga. Shoot there sa ako, batang ko rin, ito ang mahal niya yan. Pero shoot there, so ano rin, ito na yun. Oo. Batang ko rin, nagal, nagal bago. Kaya niya, kaya bago bago. Mag-umaga na yun, kasi ganun mga bata, ito yun yung ang ganyan ko ito nga ito, makulong. Paano lang ganito? Puta, pa ito, wala lang ako. Mga sobrang 10. Ano, tapos, iyan na tabi.
Hindi ko alam yung wala. Oh, maraming, maraming, over. Sige, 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 sige. Ay, ito, workout na tayo. Ayun na, lang ko lang mag-80. Ayun, mga Barbie. O, di ba, palagi tayo. Palagi tayo. Palagi tayo. Gago! Nakakagulaw. Gago, hindi ka nakakagulaw. Gago! Ano ka nito? Ano yun? Lagi. Ano ba to? Uy, dito nito. Patay. Oh, lagyan. Ano na ito? Ano ba ito? Oh, hindi nga niyo. Uy, patulong, pwesto, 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 pwesto. Bawal taksi ay, ako sunod din ha. Doon! Wala na nakalagod doon! Wala na nakalagod! Doon! Malawak na ba? Pwede nga, pwede nga naman. Ayun na, ayun na, wala na. Mga pala niya ako sa Roger, pa. Balik, buntin daw wala. Parang may
Ay, bago. Stop, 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 stop. Stop ako, stop ako. Stop ako. Hey, stop me, bro. Bro, stop me. Oh, yun na yun. Siyempre, siya. Oh, wala. Sorry, pre, sorry, pre. Peter, ito po yung Peter. Ito ako sa akin.
Yung tipo, ito, ito yung sa lalo. RTK, parang balik ko rin. Sabihin mo, Gagawin, kailangan magpulupag. Okay, hindi ka na.
Oh, really?
Ha? Yan mga tao. Yan. Yan.
Ikaw na. Check. Ikaw, pag-abisan ro, tapos ang pag-abisan daw. Ganyan. Bag na, ano? Sinutawan sa bro, okay? Bako ma. Yan, matasas nila nito. Sinutawan sa bro, okay? Kaya naman sa bro, okay nga eh. Sinutawan. Biyar ka lang, ikaw. Masan bro, okay. Dahil na naglaw sa pagkakas si ano, sa ito, so, dahil naglaw. Si ano, stay shooter na nga eh. Lagyan mo nandun sa wako. Diyan naman, kumawala. Oh, yeah. Hindi kasi. Gusto mo ate. Wala na din ang ay, misis. May baya siya. Ha? Pero, may baya kasi. Hindi na daw may puso na. Ito, naman,
May sira na? May sira? May sira? Ala, parang siya akong pandok ang Wala kung ikaw. ano, umayos ka? Sabi, ano nakapasok sa yung ay kapasok na. Ay naman, ikaw, ako na ako. Sabi na may pagdadaan. Yan, ganyan ako pinipili. Napatilag na ako. Ah! Padilag ako, diba? Anong reaction ko? Ba kayo ang ayun ko? Dali! Lawa! Dali! Dali! Eh, harap pa nga sa ko. Mas grabe.
Ano, dyan. Siya may bigyan no.
ko nang nag-time na kayo. Bawal sila may... Hanggang pula ka dyan. Ay, pula ako nagkakarawat na siya bagang ano. So, ano lang. Rason, pag-ibiso, San Roque. Sa Pwesto. San Lord po kami. Ano bitaw mo gusto niya? Ta nakasuhan niya. So, ada nakasuhan. Kaso, ayaw mo nga yun. Karawat yan. Kasuhanda ka nga yun. Mark. Nakasuhan, ma. CTV oh. CTV. Highway. Bawal na ako ito dyan. Ang lurupan sa talaga. Pagkikiti na pagkakaya ko na harap ko ka na minat kong lulog na ayo. Kung ano nagkakatira ko nga ayo. Yun ang pinatawag ko sa pagkikiti. Pagkikiti na harap ko na harap ko ka na ayo. Yun yun. Tanga. Modo, betul. Modo. Ikaw kung panay, ka. Marap lang ko yan. Marap lang ko yan, Jay. Ano marap mo ito? Hindi ang nagsabi, sabi mo. Pag ito bumaka rin mo, Halo. Halo. Biyon. Yang ay nagagamit din sa para magdala pag ano, mga bungo. Hindi naman ikaw sa ano, ay. Kaya kabakukan dahil Facebook. Ay, meron ka. Ano mo alam mo kung wala ko Makakot ka na? Ikaw? Nagpakaroon ng sa Basta, opening mo, yan sabi. Uy, si Kuya Jay. Ang tawag ko, mga ito. Yak! Hindi mo din ang Sus! ko. Hindi ko nga sa break. Kahit saan ang pag-ibig ko'y wagas. Ha, ha. Ron, may mga ipakainin.
Hanggang kailan ako maghihintay ang makasama ka? Panginoon. Practice mo kami at gawin mo hindi. Ito mo na ako dito sa hindi. Uy, layo sa ako. Yan sa Manila, hindi ko rin Sige mo. Isa, sige na bila na rin. Yung tubig parang malaka, magina. Ako. Ang init na panahon, panahon. Ayun na yung pagkidayo mo kay Ma. Again.